Hi, si Manang Helen eh. Morning, madung buntag, badung adlaw sa tibok kalibutan. Merkulis na ron, og salamat Ginoo, salamat Lord nga nakaabot ang pangarong pizza. Pizza si size na ron. Da ako naglibog ko, nag-uupo ko kasabot kang gibati bitaw karong panahon na kay sugod gastulis tud karon trabaho gihapon ko. Ang silang mga igsoon, nagpuliki na sila pang sukod sa ilang mga sanina para sa kasanit programi. Pero kung tano apa, karon pa siguro ko mangita og asa ko gisuot daani. Ug sandali noon, nakapag na kog sandal kay ito ay kapromi na po itong sandal hanggang kipangitaon ro ang sanina ug sapatos ang apo. Ang apong lalaki ug apong baji sandal sa apong baji. Karon ang nga tong amiga dari sa kalendarya kay mga man mo kwadto kay damo lagi ka kuan kapalit ako jud baw di na ko di ko makapagong sa hinaron depende hilig mo jud kog kuan kanang pantalon o slacks sa okay siguro mag slacks ako sa mag blouse pero sila ila kong giingnan mag dress kuno kay ako ra kuno mo lahi kung saan lang mag dress ron ko makapag dress ron madulo makapag ko naman ko yung amiga nga kuan sinanay basing og naijahang dress adto manawag ko karon kung naabas sa dress kaya pa talagi sila lang ready na sila pag ako gaziwa pa bawa kapos mamajuli manawag po kong mamajuli o nabay izaha kay kang queen eh katong mong binaji asawa kong Gabriel na anay izaha terus tata o Ruby probinsyana ngita po kung naputo sila o para sa isang anak kaya isang anak yung ka na lang yung alanganin body isang anak kanin isuo kulis na lagi ron baw diya magluto sa kunari kay kuan inda mga hamang kong luto malakaw ko sa bututong amiga nakaluto na kong kuan karon minudo nahamalang minudo magluto na po ko ron og binuguan sunod magulay gulay naghan kay kuan naman ron marang adlaw na magulay ko batong o kubasa lagat-gat ko sa amiga kaya tumitsatan og nabay sandra silang anak kay ron kapanghuan po para sang apo kay duha ka apo na nadan na laki 14 years old ug atong siya mga baji edad apil na sila ang mga sayna naman nila nana ang mga sa steel baywa mangita sa koron da kasi sana mo atong nagkuasang mga vlog nga sus wala gid edit kaya tud karon di kapon ko mo edit yo kita mag-edit si Rasmere kay bawa namang post imong gibate karon Bernice na kasan ni Florami kanang March 18 kay ni magkanang nga magpakuan ko sa Toton ko dos Cortes Salvador nila ni Rasmere nila ni Angeli Squadro kamusta mo diha pasensya na mo kay bawa na mo nga nga ko pasensya ninyo sorry jud pero nasang kasing-kasing si Manang gihapon hangtod karon sa kaliwa lang siya pero kang pag ang Manang murag naghihapon nagabanato mo nang relax naman mo diha Rasmere gunahan pa baka mo tanaw ang kuan kay ang video good karon sumna murag ang pag-vlog murag pila ra kalaga sa kang vlog kay murag nang busy course ani kay sikay sa matag adlaw kay bawo man kagikan kung gaming gibagduhan bago pa ko nakapatyot sa kuan atop na ako sulundon lagi kay bawa naman ko sa itong sulundon at ang ilamanon daw makapagpa ko og sarina para sa kasani programi ang uban excited na ang ako kasabot sa ibate nga excited na sila pero ako naglibog pa jud ko kay wa dali ko dress sandan na dress lo jang problema sana ni na sa kanya na ko sino basta makapagra po kuron og dress basta magluto sa ko ang dari sa serbisyo kay mao lagi naman serbisyo isip ko do awol tani yung serbisyo kita laman taon sa usang sainahang makitaan na dito sa mikatunong kandihay ba o dulman ko gat ako sa anak kay mao man to mo finance na ho okay na ya ay magluto sa ko kadugay ng tilpin mo nga ni kananang mga duty na squan hulya duty magsakay na sila mga minuto
Basta, duha to do. 4, 5, 6, 7, 8. Yung mas Sherlyn, kami yung talaga magsanina. Masang bidya, Sherly. Pila. Uy, pili pa nga doon yung magkandihay. Among ko'y pasahero mo daw, isa sa tumpuan mo daw. Halata. Mahaya? Maya ka mo ah? Anuhan? Mahaya, ito ito kuhan sila ba, ma'am? Sinsos? May magsinso, sinsos. Labon siya lo, ito tayo, magiging nandaan. Ha? Ano ba itong magalabal? Nakita ko may highway na ba? Bakit mahaya? Okay, kapatan isa pa lang ako tayo. Asa? Kay. Ito ka mahita mo ba? Matulso. Dugay pa ka? O dugay pag yung pasero? Nakailod. Tawagan daw nga. Kung naman daw mahaya. May kauma naman nila kasal, na. Di pa. Bernice. Grabe, di mo kakita ko. Tama na, hapang mangita. Gusto mo sa mga balabal kay ang madali. Mo na yung nabili ni Montes di mo nga kuhan. Tapos bay. Hagani mo na. Makuwang ba, kuhan. Panit sa ulang bato. Sindro, ako galihay. Oo. Anas kakuhan na siguro na. Asa Alam mas kandihay. Hindi ko matang sanina aron. Taas day. Sili ng kauban. Sa taas. Ano? Para na sa inaan. Malak mo na. Ano may sounds? Tandihay. Bato naman tagkaloy ang makakita mo. Ako rin sa nga blue day. Siya mong suot. Kisa? Ako. Anak po, kanang dress nga ko formal rapod nga dress. Dress? Kanang nas manikin nga po, waway laing color, anak. Mao na pud na light blue. Address ra imo diligaw. Dress ra. Address ra kanira ako pula wa na nga. Hurot-hurot na po. Halaga jud asa ka Pero ta. pa ni mo ni mga paabangan ni. Abangan ni. Kaling nga galing ani okay naman nga ning gawon na rin oh. Gown para asa din na sa women's. Oh. Oh na may mga gown may dare. Women's. Ayo. Kami sa kita o ano. Hindi ka pa kung dress, so kaya nakasibugasan mo palit. Ito nakita na ito, di po mo arang, na ipuro, di po mao. As ka gani, libot gani rami, libot gani, ito po kapag ikas ako suot. Libot na ikas ako isuoton dani. Asa na may katulungan daw nga. Pulis na ron. Mawibis, binis na. Ako, binis na. Ay, tanang ay nasa niya yung mga pamita. Ito ko rin ko. Uy, naman siguro po bigay. Uy, kada. Kasi kami na naman itag sa'yo na ron. Mas maya na sa'yo rin kapoy na. Ako pag kapoy na po po. Sana man eh. Kasi nga, sakot na sa'yo na pangitaon. Okay. Habog, kamulot na kong bali. Kanina gani. Ulit na naman siguro may balis siya ron. Sa kapako. Hapo yung tayo nakita, subang kasi list, sabi mo subot kayo, kasi ginawasan kuan kayo. Sabi mo yun, so di mo paso, maglingkod ng sa ulo mo, may kuan, sabi na. Sister po din ta, ito akong sa hagna, ito sa kapadangan ng kapagay din, ito kasi po.